Windels Garden sa silang Cavite. Ang ganda ng events place nila. Wow. So right now, so doon tayo maglalagay ng speakers, backdrop lights. So dito tayo pwesto. So nandito siguro yung projector. Yan. Ang ganda ng events place nila. So ayan, no? Ganda, sarap nung ceiling. Alright, balikan namin kayo once na natapos na. Guys, so ito yung naging final setup natin dito sa Windels Garden. Alright, ganda. So okay, no, meron tayong 2,000 watt speakers, backdrop lights. So hindi pa kompleto kasi yung backdrop nila dyan. So enhance pa natin yung backdrop natin. Nasa reception, nasa ceremony pa sila. So meron tayo ditong parled, no, napansin nyo, may parled tayo dyan. And then doon tayo nakapwesto, projector screen. Dito yung frontal lights natin, nandito yung frontal lights. So all set na tayo dito, no? Basic package with projector setup. Napakaganda ng area natin. So shoutout sa mga coordinator natin, no? Hands-on talaga sila. Sa ating stylist, catering, yan, kumpleto na tayo dito. So catering area nandito. Dito ang ganda ng area na to. Ayan. So ito yung frontal lights natin. Alright. Papunta tayo doon sa ating area. So dito yung area natin. Alright, so meron tayo ditong mixer, laptop, DMX controller, equalizer, power controller, wireless mic. So kompleto tayo dyan. Meron tayong electric fan para hindi tayo mawawala yung electric fan natin. So yung liwanag, no, kahit maliwanag, yung projector natin, grabe, kitang-kita yan. Di ba? Oh, lakas. Alright. So yung ating importante, ang ating baterya. Kailangan lagi natin yan naka full charge bago mag-start ang ating event. So, alright, so relax lang tayo. 10, ang usapan natin is 10 to 15. So meron pa tayong 30 minutes para magpahinga. Chill lang muna tayo, no? So may nakabang pala tayo doon, no? Stand, and then meron tayo doon lyric stand. Alright, ang ganda, ang saya. Alright, woo! Okay, so balikan namin kayo, no, once na meron na tayo, nandito na yung mga bisita natin. Sound system, BaxStudio, and sa lahat po ng sponsors for today. Alright, another successful event, BaxStudio. Alright, so okay din yung nangyari ngayon, no? Dito sa wedding natin. Well coordinated naman. So yung mga
yung venue natin, ang ganda ng venue. Ang lamig. Tapos, ang relax. Yan. Sa labas ng venue, ang ganda ng mga, pwede kayo magpa-picture. Ang ganda. So, yung mga coordinator natin, no? Well, ano naman sila? Well, ano tawag dito? Well, manage naman nila yung mga, yung pinaka-event. Okay. So, magaling din yung host natin, si Ma'am Miss Jo. Okay din host. Congratulations sa ating newlywed couple. Okay, magmahalang kayo hanggang gusto nyo. So, wala, kumbaga lahat maganda yung nangyari. Grabe. Ang saya, ang lovely. So yan, no, sa lahat ng pala ng nanood hanggang dulo, maraming salamat sa inyo. Okay, patuloy nyo kami subaybayan sa aming videos and event. Yung mga hindi pa nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na kayo dyan. Okay. So, thank you pala sa mga nanood hanggang dulo. Wala na akong sasabihin iba. Thank you and God bless.